guys! So sa video na to, ang video na to ay kakaiba kasi meron tayong mga bisita. Yes, meron tayong dalawang bisita. Sila ay mga freelancer na katulad na ako. So kung gusto niyo matuto tungkol sa pagmamanage ng podcast, so please keep on watching. Malalaman nyo din dito ano ba yung mga requirements, may kailangan ba ma-experience ka para makapagsimula ka ng ganitong niche. And kung paano sila nagsimula sa ganitong journey at kung magkano ang kinikita nila sa isang buwan sa pagmamanage ng podcast ng mga client nila. So, kung gusto nyo ang topic na to, please keep on watching until the end ng video na to. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So, without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, binapasok ko, basta't online. Kasi online work is amazing! Sa channel na to, didiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto nyo yung mga topic na yun, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para maging updated ka sa mga future videos na i-upload ko. So, let's start! So, ang guest natin ngayon ay isang serial podcast booker. Sila yung mga secret weapon when it comes to podcasting. Sila yung mga tao behind the scene. Kung nakikita nyo, kung familiar na kayo sa podcast at nakikita or napapakinggan nyo sila sa iTunes, sa Apple, so sila yung mga tao behind that na kung paano ba napopost, paano ba na-manage, paano ba yung mga show notes. So, kung interesado kayo dyan, please keep on watching. And then, meron din silang free community na pwede kayong mag-join which i-discuss natin at the end of the video. So, make sure wala kayong makaligtaan. So, ang bisita natin sa araw na ito ay mga freelancer na nag-help ng mga business owner, actually 6-figure B2B entrepreneur. Sila yung nagmamanage ng mga podcast nila. So, huwag natin patagalin pa. Let's welcome Eloisa and Se! Hi Eloisa! Hi Se! And welcome to Kaji's Vlog. So, I'm very delighted na nag-yes kayo sa aking invitation. And actually, talagang curious ako kung ano yung podcast kasi hindi ko alam kung ano yung podcast before until ma-meet ko si Eloisa. So, first, mag-hi and hello muna tayo sa ating mga listeners. And can you please tell us something, a little bit about yourself, what is your niche, and saan kayo located? Yan. Hello, Kaji Vlog watchers. Thank you so much, Kaji, for inviting us. Very honored kami ni Se na nandito kami sa iyong vlog. Ikaw, Se. Yes. Hi Kaji, hi sa mga nanonood ng channel ni Kaji. Magandang umaga, tanghali at gabi kung nasan man kayo sa mundo ngayon. Ako si Se, I'm from Cavite. Bali, kami ni Eloisa, Team Southeast kami. Okay. So, kayong dalawa ay magkaibigan. Naku, ang habang usapan nito. Ano to Kaji? Actually 5 years, 5 years journey ito. And very exciting yung kung paano kami nag-start at nag-meet na Eloisa. Sige ating Eloisa, umpisahan mo na yung ating backstory. Ayan, sana kayo may makuha kayong importanteng lessons while sharing with you. Paano ba kami nagkakilala ni Se? At paano ba namin napili yung aming market at saka yung niche namin? Kasi we are both serving podcasters na on different market, pero ang pinaka talaga namin skills and service na ino-offer is podcast post-production. We met through an internship kasi nung araw, di ba Kaji, parang very very little ang community for freelancers at for work from home na mga moms na katulad natin. So we stumbled upon a very generous mentor na parehas kami nag-intern doon, and through the internship program na inoffer niya, in exchange, it's not a paid internship pero punong-puno ng skills training yung internship kasi first hand na namin ginagawa at saka talaga siya, yung client work talaga yung ginagawa namin ni Se. And during that internship, doon namin napagtanto na ito yung podcast post-production. Ito yung gusto namin.
na maging service to offer for clients. Kasi may dagdag ka ba? Yes. Ang idadagdag ko lang paano tayo na expose sa idea ng freelancing or yung work from home. So, actually ka G, ako kasi dati ako nasa Bahrain. Yung family namin for 2 years nandun kami sa Bahrain nung husband ko and nung kid ko. Tapos while nandoon, syempre galing kasi ako sa technical field or galing ako sa engineering background kasi ako. But I had to resign kasi pupunta nga kami ng Bahrain to be with my OFW husband. And pagpunta ko doon, hindi ako mag-work, mag-aalaga lang ako nung aking baby. And while nandoon, subscriber kasi kami ni Eloisa ni Brother Bo. Dun sa newsletter ni Brother Bo, dun namin nakita yung sa isang newsletter niya, he was mentioning yung work from home where pwede kang kumita ang sinabi niya pa that time is $25 per hour. Doing virtual assistance. Nung na-stumble namin upon yung word na virtual assistant, syempre research, saka kung sino yung minention niya dun sa newsletter niya, finalo namin yan, which is si Jomar Hilario. And then si Jomar Hilario, meron siyang estudyante din na nag-offer ng internship, which is si Natasha Rivera. And si Tash, naghanap siya ng interns and dun kami nagkakilala ni Eloisa. Ayan. Okay. So, parang virtual lang din kayo nagkakilala. Tama. Okay. Nabanggit nyo yung podcast. So, syempre marami nagtatanong. Actually, hindi lahat may alam kung ano ang podcast. So, ano yung tawag doon sa niche nyo? Podcast production and Podcast management. production. So, ano ba yung ginagawa kapag ang niche mo is podcast production? Sa podcast post-production, yung for example, tapos nang mag-record si client. Ang podcast kasi, Kaji, is online radio show siya ni client. Yung hindi na kailangan ng frequency kasi naman siya, readily available online. By demand yung pag-consume sa audio content ito, hindi siya video. Pwedeng video pero ang main media form niya is audio talaga. So after ni client na mag-record, kami na magte-take over. Usually ang scope ng namin dito ng ginagawa ay editing, tapos yung show notes, and then yung social media assets, and then yung uploading to website and to the hosting. At kung kinakailangan din ng konting push when it comes to their marketing and promotion, isa din yun sa ino-offer namin. Kasi may dagdag ka ba doon? Yes. Baka kasi curious sila, ano ba yung silbi ng podcast or ano ba yung role ni podcast sa isang online business or sa business ni client? Si podcast kasi para siyang credibility builder ng mga podcaster clients. Kung halimbawa mga B2B businesses or mga B2B mentors, isang way si podcast for them to talk about their expertise at saka kung ano ba yung para kang with podcast kasi para mong ginagawang mini celebrity yung sarili mo kasi ikaw yung nagsasalita ng certain topic or expertise ng paulit-ulit. Parang syempre before mo pa hanapin yung ibang tao na parang i-guest ka as the expert, i-build mo muna yung sarili mo by talking about your yung superpowers mo, which is yung parang niche specific na topics mo. So yun yung purpose niya for a business. So, ang podcast ba, dapat, halimbawa, mayroon ba kayong specific na target market or kahit anong market, basta merong podcast si client? Or halimbawa, may for business or for example, for holistic lang, ganun lang ba? Or kahit anong market? Oo. Mas maganda sana, kung depende ang isasagot ko, depende kung nasan sila ngayon sa kanilang stage, sa kanilang life of their freelancing journey. Kung kinangangailangan ngayon ng tulong pinansyal, hindi muna namin I would papayo ko na, sige, kahit sino na lang muna na podcaster,
ang pwede mong iserve. Yun ay kung nasa stage ka na nangangailangan ka talaga ng konting tulong sa financial. Pero kung nasa estado ka na yung scale ka na, nag-i-scale ka na sa sa freelancing journey mo, mas maganda na kilala mo kung sino yung gusto mong i-serve na tao kasi hindi ka tatamarin, hindi ka mabu-burn out, hindi ka maiinis na makinig kasi magbe-edit ka ng audio. Kung 30 minutes yung audio, more than 30 minutes mo siyang papakinggan at paulit-ulit. Kung hindi ka interesado, hindi mo siya matatagalan, maiinis ka, mabu-burn out ka, maaasar ka talaga. So, kung nasa stage ka na ng scale up at kilalang-kilala mo na yung sarili mo, mas maganda na market specific. Katulad kami ni Se, I usually look for female na may membership program or mga course, ganyan. Which is mga, consultants, CEOs, founders, or coaches na babae. Yun yung ko, Tapos si Se, ikwento mo sa Se. Yeah. Kasi actually, kami ni Eloisa, kami, yin-yang kami. Kung si Eloisa gusto niya female entrepreneurs, ako naman, mas gusto kong sinaserve yung mga lalaking business owners. Mostly sila din, mga B2B coaches na mayroong community or may mga estudyante na tinuturuan. So, para parang kung ano yung ginagawa nila sa business nila, itinuturo nila dun sa mga mentees nila. Inire-replicate lang namin kung ano yung serving international clients kasi with local, sa experience namin ni Eloy, medyo nahuhuli tayo ng konti when it comes to platforms. And si podcasting kasi, ngayon lang siya halos nagbo-boom dito sa Pilipinas. If i-compare natin sa mga YouTube content creators, si podcast ngayon lang siya parang nasa spotlight. For the past 4 years, international clients talaga yung sinaserve namin. But still, during that journey, we were trying ni Eloisa i-educate din yung local scene natin for ano ba yung mga benefits ng podcast sa mga businesses nila at saka dun sa brands nila. So, ayun. Eloisa, ikaw may dadagdag ka pa. Wala na. Pero yun, pares nung kay Se, both na kami, international and local. Pero noong nagsisimula kami, majority is international clients. Na-curious lang ako, nung nagsimula ba kayo sa online world, sa freelancing world, as in podcast na? Or naging VA kayo, parang virtual assistant, or bookkeeper, or data entry person? Chop-suey. Actually, Kaji, nag-start talaga kami, chop-suey skill. So, we started din since hindi rin naman talaga namin alam yung online work, like yung marketing, ganyan. Kasi we came from different fields. Si Eloisa came from BPO. We tried kung ano ba yung skill na papatok para sa amin. Ano ba yung namin, parang yung masasabi namin, ito yung gusto kong gawin. So, when we were starting, natuto kaming mag-build ng website, nag-data entry din kami, nag-social media marketing din kami. But we found kasi si podcasting as a niche na bagay sa amin bilang mga nanay. Kasi as mommies, syempre we were looking for work na hindi kami itatali ng 8 oras or higit pa para lang, yung parang hindi ka naka-time. We were looking for that flexibility and si podcasting gave us that kasi with podcast, parang by output kasi siya. So, ating Ella, ikaw pa, ano pa yung mga factors ba natin? Nung tinanong ni Kaji yun, iniisip ko, saan ba ako nagsimula? Pero ang natatandaan ko, Kaji, through a friend, nakasama, kasi I'm from a BPO industry. So, yung mga nauna kong mga kasamahan, naririnig ko na sa kanila na nag-work from home daw sila. And then, syempre, nanay ka, gusto mo na sa bahay ka din, tapos kumikita ka. So, nagtanong ako, ano ba yung work from home na yan? Through a friend, saka ko nalaman na pwede palang magtrabaho sa bahay, pero trabaho talaga. As in, kasi kung nung time na yon wala talaga akong skills. As in, wala. Other than dun sa pagsunod lang namin sa kay Jomar Hilario.
Ang pinaka-unang alam kong ginawa ko is naghanap ako ng trabaho na alam ko nang gawin, which is calls. Siyempre, di ba kung galing ako ng call center, hahanap ako ng customer service na na online job na pwede kahit dito sa bahay. So nagsimula ako as appointment setter ng isang real estate apartment locator sa Texas. So hinahanapan ko siya ng leads. Pero yung paghahanap ko ng leads is through the phone. Nagko-call ako, outbound call ako. Kasi nga, call center ako. Alam kong gawin yun. Yun yung inano ko. Yun yung una kong ginawa. So, tapos hanggang sa marirealize mo unti-unti, baka kailangan na magpalit ka, may mga mentors ka na rin na kukunin, at saka may mga tao na rin mag-a-advise sa'yo ng ano yung path na mas magandang tahakin when it comes to freelancing. Ayun. Tama. And kanina nabanggit niyo yung yin and yang. Curious ako, ano ba yung story behind that? Sige, Ating Ellie, explain mo bakit. Kasi kami ni Se, lagi kaming lalo na pag sa mga estudyante namin, lagi kaming, hindi kami very, very few yung pinagkakasunduan namin. Lagi kami may different opinion, pero hindi naman ibig sabihin no na magpapagalingan kami para lang masabi namin na itong punto ko yung tama, itong punto mo mali. Lagi namin pinapakita yung different side, yung two sides. So, kung si Se, sabi niya kanina, lalaki yung gusto niyang sinaservan. Ako, gusto ko mga puro babae. Tapos si Se, ang gusto niya is, halimbawa, maiikli lang na podcast. Ako, mas gusto ko yung mga mahabang podcast. Si Se, parang ayaw niya pang mag-video editing. Pero ako, gusto ko na mag-video editing. Lagi kaming may ganun na mga hindi pinagkakasunduan, pero hindi naman namin pinag-aawayan. Okay, so Seb, parang meron kayong business, partner kayo, di ba? Bakit naisipan niyo magkaroon ng partnership instead na magkanya-kanya kayo? So sa podcast ba kailangan partnership, or yung mga newbies natin dyan na nakikinig, pwede ba sila mag-start as in sarili lang nila na hindi nila kailangan ng katuwang? Ayan, So sige, kasi siya, Kaji, it so happened kasi when we were starting ni Eloy dun sa podcast production niche, halos hindi pa talaga siya din kilala dito sa Pilipinas. I mean, dahil wala nga community, makakakita ka ng Facebook group ng social media marketers, ng mga copywriters, but with podcast production, medyo konti pa lang. And that time, kami ni Eloy, naging accountability partner kami. Parang, hiraman kami ng tools, parang, Eloy, may pangganito ka ba, pahiram naman, or Eloy, paano yung gagawin ko sa ganitong client? So para siyang yung experience namin naipon into an industry na parang ako kasi more on parang launches talaga yung favorite ko. Si Eloy gusto niya na yung growth, gusto niya na yung lead generation part. So it complemented. Tapos in terms naman of starting your podcast production career or podcast VA career, dun sa simula, okay yan na mag-isa ka muna kasi titingnan mo muna kung ano yung strengths mo, saan ka masaya. Tapos eventually kasi dun sa mga skills na i-offer mo, may meron kang favorite gawin, merong hindi ka favorite gawin. And with the help nung network mo na mabibuild and yung mga relationship mo with yung ka-skill mo din, parang pwede mo silang sabihin na, uy, outsource ko naman sa'yo yung ganitong task, medyo nahihirapan ako. Parang, naniniwala kasi kami ni Eloy dun sa collaboration, not competition. Kasi tayong mga Filipino freelancers, global yung iserve natin and sobrang daming taong pwedeng iserve. To think na magko-compete pa ba kayo, by industry, by niche, iba-iba yan. And yun nga, kaparesan yung babae or lalaki pa lang, parang sobrang dami na client. So, ayun, yun yung parang story how the partnership happened. Ating Eloy, dagdag. Ayan. Naku, mahaba-haba to, Kaji. Laging mahaba ang kwento. Meron kasi, feast attendee kami ni Se, kasi follower kami ni Brother Bo Sanchez. So, nung nagsisimula kami ni Se, kaming dalawa lang yata yung nagtuloy, no, Se?
or talaga nagseryoso from the internship ni Tash na sa mag-focus ng podcast production. Pero we're doing it separately, hindi ng magkasama. Hindi naman kinakailangan na meron kang kasama agad-agad. Kung sa tingin mo kailangan mo pang i-reassess yung sarili mo kung kaya mong mag-isa. At saka darating ka din dun sa punto kung kinakailangan mo ng tulong. Pero kami ni Se talaga, meron kasi si Brother Bo na Novena to God's Love na susulat mo daw doon yung mga prayers mo na gusto mong matupad. And one of my prayers there, naiyak ako bigla. sinulat ko kasi siya 2017. Hindi alam pa ni Se, sinulat ko siya 2017 na sinabi ko doon na kaming dalawa ni Se, magkakaroon kami ng podcast production service na tapos magiging known kami sa podcast industry. Sinulat ko siya 2017. Tapos through the a lot of prayers and a lot of guidance, na namin siya, na tupad namin yung pangarap namin na yun ni Se noong 2019. Tapos 2020 medyo naging rocky, pero in 2020 ng mid 2020 June 2020, which is last year, doon talaga yung namin, yun yung naging katuparan ng prayers namin. Kasi we were able to also share yung kung ano yung nalalaman namin sa podcast production. So, ay tuloy-tuloy na siya. So, from 2017, ninubina talaga namin. Tapos, nagkatotoo lang siya 2019 to late 2019 to 2020 pa. Tapos, ngayon na lang. So, iba talaga kapag yung may kasama, yung hard work mo, samahan mo ng konting dasal. Medyo magandang maganda siyang formula. Yan. So, syempre marami na curious, paano or saan ba kayo nakakakuha ng mga client? May mga technical requirements ba or ano ba yung mga kailangan para makapag-start sila sa kung ang pipiliin nilang niche ay ang pagpo-podcast? Sige, Se. Okay. Anong mapapayo mo? Siguro for starter, syempre tayo, parang sa una since we're learning the ropes, maganda pa rin na meron tayong platform like Upwork, onlinejobs.ph or free app para at least makikita na natin yung needs ng client. And then eventually kapag yung confidence mo medyo mataas na kasi nagkaroon ka na ng client sa platform, pwede kang mag-direct client ka na, yung maghahanap ka ng leads mo tapos mag-discovery call kayo and then try to offer your service as naka-package service na siya. Ayan, ating Eloisa may dagdag. Ayan. Syempre, pag newbie, Kaji, merong video si Kaji, discuss niya yan, yung mga favorite platform niya. Balikan nyo yon. May isang episode si Kaji na diniscuss niya yon. Magandang resources yon, especially for the newbies na nanonood. Yun yung I second the motion yung kayse. Yung, syempre, you want protection muna din tsaka yung parang limited time for you to acquire clients. So, dun muna ako focus muna ako sa platform. Kapag habang inaano ko siya, yung pinatataas ko yung believe ko sa sarili ko. Kasi kung wala akong believe sa sarili ko, hindi ko siya kakayanin na diretso agad sa kung saan. Ang hirap kasing pikein ng ng believe sa sarili. So, tapos kung halimbawa so sa newbies yun, pero kung halimbawa general, siguro may mga watchers ka dito, Kaji, na mga general VA na or social media marketer, social media manager. Kung meron na kayo talagang alam, I would suggest you ask your existing client. Tanong nyo kung ano yung gusto pa nilang gawin. Kasi baka gusto nila at the back of their mind, gustong-gusto na rin nilang mag-podcast pero hindi nila alam kung saan magsisimula. Ayun, dun sasabihin ko sa inyo na umpisahan nyo kung saan yung meron muna kayo ngayon. So, ask nyo yung existing clients nyo or kung nagpa-podcast na yung existing clients nyo, you can ask them also for referrals. Tapos yun na, yung leads, yung sinasabi ni Se, you can do cold emails or reach out through LinkedIn or Facebook. Pero sa na yun, yung different stage na kung medyo matapang-tapang na yung natin, buo na yung loob natin to naharapin yung mga prospects natin.
Ayun. So, actually, Eloisa, di ba, nakilala kita sa isang work ko. Tapos, Mm. nakikita ko, syempre ako nagmamanage ng email niya, nakikita ko na nire-refer ka niya sa ibang pa niyang mga Oo. friends or sa mga kakilala niya na gusto rin magkaroon ng podcast. Sa tingin mo, bakit kayo nire-refer ng isang client sa isa pang client? Ano yung meron sa inyo na kayo agad yung naisip nila when it comes to, podcasting? Nahiya ako bigla. Nahiya ako bigla. Si ano, yung isang client namin na parehas kami ni Kaji. Very, very, very abundant yung kanyang mindset. Laging ano siya, parang lagi siyang nanggagaling from a place of health. So, the reason siguro, isa sa nakikita ko kung bakit pinagkakatiwalaan pat- ni client na ano tayo, na i-refer tayo sa kanyang mga friends is because reflection ng work yung nakikita niya, na hindi niya na kinakailangang Yeah. ano bang tawag dito, magsayang ng panahon sa mga paulit-ulit na gagawin like for editing, yung show notes at saka sa uploading. Nakaka-save siya ng time. Yun yung nakikita kong pinakaunang nabigay kong benefit kay P. Yung time na ibalik, yung time for that is na ano niya na nakuha niya na. At saka siguro yung reflection ng work ko. That's why she always trust me na i-refer ako sa ibang mga kakilala niya, which is I am very, very thankful. At saka si P kasi talaga ano siya, 'di ba? Generous talaga siya. So, and yun yung alam kong hindi yun yung isa sa mga ano, sa mga gusto kong siniserve na client, yung may abundance mindset. At saka maganda rin yung parang ina-appreciate niya kung ano yung ine-effort mo. Kasi pag mas Oo. na-appreciate nila yung effort mo, parang mas gagana ka pang mag-work lagi, di ba? Parang ganun ba? Totoo. Tsaka minsan naririnig ko rin sa recording Sinasabi niya na, I have a girl from the Philippines. You can talk to her. So, nasisihan ka. So, mas lalo mong gustong galingan yung pagbutihan yung pagtatrabaho mo. Si Se, meron yan. Ang daming referral niyan. Tingin mo, Se, bakit ang dami mong referral? Parang yung hiya mo, pinasa mo sa akin. Actually, siya, siguro yung pag-refer ng client, depende rin dun sa level nung happiness nila with the result or the output that you're able to bring to their businesses. Sa amin ni Eloisa, we always tell yung mga mentees din namin at saka yung mga tinuturuan namin to always position yourself as someone na indispensable. Meaning hindi parang aminin natin si podcasting minsan nasa top of the funnel siya, and kapag si client nag-slash sila ng marketing budget, pwedeng ikaw yung matanggal. Pero kapag naipakita mo kay client na I am someone na tutulungan kitang mag-succeed, nandito ako para maniwala dun sa mission mo, dun sa message mo, and I am your accountability partner. Pag nakita nila how authentic you are and how concerned you are dun sa business nila, yung referral na lang yan, parang bonus na lang with the benefits that you're able to give back to them. Like yung sinabi nga ni Eloisa, the time, yung convenience nila kapag wala na silang iisiping problema with their podcast. So tingin ko yun yung parang mga naging factor why people give referrals dun sa service. Ayun. So, ngayon, tatanong ko naman sa inyo, alam ko maraming nag-aabang dyan. Ano ba or magkano ba kung mag-start pa lang sila sa podcasting niche, magkano ba ang maaaring kitain ng isang newbie sa ganitong niche? Bigla na tahimik kami ni Se. Sige, i-share ko na lang. Nung nag-start ako, I started ng per hour, yung rate ko. So, ang usual kasi na podcast production, yung end-to-end, Kaji, yung from editing to promotion, siya, siguro mga 3 to 4 hours na trabahuan. So, ngayon, depende sa hourly rate mo. Yun yung imumultiply mo yung number of hours na tatrabaho mo. Example, kung ang hourly rate mo is $10 per hour. So, $40 per episode. Yung kung tama ba math ko? Kung
Ano nga ba? Kung 4 hours mong gagawin, di ba? Kung $10, so 10 times 4, $40. So, per episode, ganun yung aanuhin mo. Ang kagandahan kasi sa podcast clients, no? Ano sila? Ano bang tawag doon lagi-lagi. Consistent. Consistency, hindi siya feast Oo. Hindi siya feast and famine ang tawag namin doon na yung halimbawa magre-record sila ngayon tapos wala ka nang gagawin ulit. Kasi consistent sila. So predictable yung income mo kasi magiging consistent. Kaya ganon. So kung the more the merrier, mas madami syempre. Pero kung konti lang rin at sapat na para sa iyo na buwan ng gastos or dagdag para sa sa mga luho, halimbawa mga makeups, ganyan, mga dress, pwede na siya na pang-umpisa talaga. Ikaw, meron ka bang share? Ay, sorry, Kaji. Go lang. Ayun. Sa akin, siguro yung figure, if with podcast production kasi, kapares ng sinabi ni Eloisa, predictable yung income mo dahil every week may content yung client. Tapos imagine if you can handle 2, 3, 4 clients on a monthly basis na palaging may episode sila. So yung 6 figures income, achievable siya. Basta masipag ka lang at the same time, yung system mo, you put it in place. So, Kaji, ako, mom of 2 ako, and nung nanganak ako nung last year, bali March nanganak ako dun sa second baby ko, and 1-year-old na siya ngayon, I was able to still do or still run the podcast production business kahit naka-maternity leave ako dahil yung income nga niya is hindi naputol dahil yung mga clients namin are still doing their content. And siguro ang maganda lang nun is I already have a team to help me. Pero siya, parang yung podcast production kasi kami ni Eloisa, inilalaban namin siya na skill that can help you sustain a business or sustain a family na yung hindi nga siya feast and famine. So the 6-figure income per month is achievable. And yung working schedule naman kapag ganyan ang niche, hectic ba or tama lang or ano ba ang working schedule niyan? Kaya siya namin kaya naging favorite namin yung podcast production nung nag-i-start kami is flexible talaga siya. Kasi once you meet the deadline ni client, ang deadline is not hard deadline na bukas ipapublish na yung gano'n. Yung at least makapagbigay ka ng leeway na scheduled mo na lahat. Magiging flexible yung oras mo. Hindi kinakailangan na online ka at the same time of the client kasi you are already prepared with all the deliverables. And that's why parang swak na swak siya sa amin ni especially noon kasi maliliit pa talaga yung mga bata namin na kailangan pa ng atensyon. Yes. Tapos i-add ko lang, Kaji. Bali, di ba usually we serve international clients. Yung mga client natin is usually nasa EST yan. So ang time nila is 12 hours nga ba yung apart. So with podcast production, parang isipin na lang natin na hindi tayo kailangang pagising si client dahil pwede nating i-serve or gawin yung content nila dun sa oras natin dito sa Pilipinas. So what that brings us is the flexibility na pwede tayong mag-function as moms, as someone na minamanage na bahay, or magagawa pa rin natin yung routine natin daily. At the same time, kumikita pa rin tayo with the time na swak sa atin. So it's really flexible. So ngayon, bago tayo magtapos, ano yung word of wisdom na ma-share nyo sa mga listeners natin, lalo na dun sa mga newbies na nahihirapan kumuha ng mga client kasi natatakot sila kasi wala akong experience sa ganyan. So takot na takot talaga sila kasi baka nga naman wala silang kitain once napasukin nila itong freelancing world. Ano yung advice niyo sa kanila? Words of wisdom. Siguro sa akin, for someone who wanted to start, actually ngayon hindi na rin siya ganun
hindi na rin siya nakakatakot mag-start kasi ang dami ng resources available online. At the same time, yung mga tao ngayon very giving naman. Those people, kapares ni Kaji, she's giving free content for us to start. Yung mga gustong mag-podcast, ay mag-virtual assistant, you can reach out to people na gusto nyo maging mentor. Kasi, syempre, we want everyone to be successful dun sa niche na to. And kapag humingi kayo ng tulong, reachable sila. Basta, yun lang, be humble enough to really ask for help. Ayan. Ano bang sasabihin ko? Lalo na sa nagsisimula, natural talaga ang unang-unang mararamdaman natin is takot. Especially now na talagang 'di ba, hindi mo alam kung anong mangyayari sa atin kinabukasan. Pero kasi katulad ng sinabi ni Se, marami na ngayon na free resources na pwede niyong pagsimulan. At kung kinakailangan niyo talaga ng suporta, ng tulong, reach out to these people na kung nanonood kayo ngayon, sinong i-reach out nyo, di ba, when it comes to virtual assistants? Syempre si Kaji, kasi ang sipag niya nga gumawa ng mga videos para makatulong para sa inyong lahat. At saka ang mga kliyente ngayon, ang isip na lahat is online, especially nung nangyari itong pandemic sa atin. So, hindi na parang mahirap i-penetrate yung online world kasi parang na siya, given na lahat na ng work ngayon is transform into online na. So, reach out to the people that you believe in at saka yung pina-follow nyo. At higit sa lahat, yung formula na sinabi ko, hard work at saka prayers, magandang formula yun. Yes. So, pagsamahin nyo lang. Ayun. Thank you, Lamisa and Se. So, please promote your social media platforms and kung may gusto kayong i-promote sa ating mga listeners. Ayan. Go, Ate. Thank you. Kami ni Se, we have a Facebook page. You can search it on Facebook, Value Pod Productions. Pero kami ni Se, very, very reachable kami sa aming Facebook group na ang pangalan ay Value Pod Podcast VA School. So, join lang kayo doon. It is a free group. And meron rin kaming podcast ni Se. Every Monday, we release a new episode. It's called the Value Podcast Show. It's available on Apple and on Spotify. Yung mga kausap ko ngayon. Ayan, thank you, Kaji. Thank you sa Kaji. time, sa opportunity. Ikaw, Se, may gusto ko pang sabihin? Copy-paste lang yung pinuno ni... Yung link, ilalagay ko sa description. So, please make sure na basahin nyo din yung nasa description and i-follow nyo sila para kung Hey, baby! kung mayroon kayong tanong about podcast, you can reach out to them. Thank you so much. Thank you. Hindi matatapos na tong oras ko, 1 minute na. Free lang Sige. ito. Oo, thank you, Kaji. Salamat. Thank you, Kaji. Thank you Okay, very much. bye-bye. Bye-bye. Guys, once na matapos nyo tong video na to, please make sure na i-download nyo yung link na provide nila. Link ito, free to download this skills kit to kickstart your podcast production career. So, kung gusto nyo yan, please make sure to watch the whole video. And